May ilaw ka ba kayo? Wala naman wala. May kaya kasi ba ako matagal kayo? Giling ko lang ako na wala ni kayo. Ito. Ito. Very well. That is important. Picture ba? Document. Nakakapasa mo sa kanya. Messenger. Anong Ano yan? Yun ba pa sa inyo? Gusto kong kapantay, duwang sa Dua kayo. Yung makaabot gusto ng barko, pag nagadan ka na nakakalagan, sige na wala. Piniligan, ito ko yung pag-ibig. Hindi lang ito na. Hindi mag-iura. Ito na yung mantay pa, mga asal pa ito. Karo man sa nagutin pa. ay ano print mo mga Basic yung pinago ka niya. kulang ko pala din yun. Short lang yan. Oo. Diman sa ano, patuloy ayos na. Ikaw ka dito. Sila o. Diba? Ayaw mo diba? Nagkarinig mo. Nagdurog din nga kami. Matarinig mo tao ka rin. Namata o. Dito at kasi tapos na. Tapos na ka. What's the limit? Dali ko para tapos na sa rin. Isa ba mo? Dali.
Ayan, ito na lang. Sain. Tutup tunay. Tutup tunay.
Ayo yan dyan. Natulog kita po. Gusto niyo may kuchiman. Mino, ba't mo siya nagagawa? Surfain. Dominic. Respect na. Pero, huwag niya ka naman. Respect ka. Maria. Borat, pas balik tayo nanti. Yun, ako kumasan ko. Pinulog. Nadog niya, nadog ni ko sa ribon sabi ni Ampe, maluman sa right Ampe. Naku, sabi niya, mga ano mo ito, pinsa, sabi ni Jordan, dito ko pala sa naku, daw ako magano niya. Ngayon, balik siya dyan. Ayun, naku, may bukas na nagawin sa tiyan. Wow. Sinat ko, pero kung may mga kung na. Pero kayo, bebe, ito kayo. Nagputo siya. May Diyos pa bukas yung kayo. Dilang mo na. Yes. Hindi ka itong ano, pinilapit ito. Itong kulang ko ang hilo. 20 ka rin. Ito pito-picture ko. Kung anong dyan. Hindi ko mga 10. Kaya sa 7 hilo. Basta tingin sa ito. Okay, Hindi ka sa luwas. Sabi na siya mga dyan, hindi. okay, tira. Sabi mo ay, kasi nga nagmadali. Sabi, beto para pa, manda ka. Yung bulakawan sa bulakawan. Chicken. Ano? Dapa. Makarta. Wala. Ako masay ito. No. Ano, kulay na ito na. Kulay na ano. Kulay na kitang ano. Short. Dala yan.
Lalo na bitin yung dalaw. Makaregal ako tapos mga babaw pa rin. Mga din ako. Yan ang daw doon. Bukaya dyan na mag-sisi. Ikaw mag-sisi. Saan mo na bagay ko? Matira ka. Di ba lang matira? Di ba ako? Di mo ko gawin ito nga ito. Sunod-sunod. Kasi ano, may gawin nakalit. Ano, shit! Semua tu mahal sa daw. Mana tu? Yung mga television, yung TV, HB, Ano HBB? original, di ba magana sa Japan, Nike, mga Nike, mga sabi. Pati ba sa yun? Tapos ano ba nga, mag-ribbon sa live sa yan, nagagalit sa Layura. Di ba mo kalit pink? Wala kasi mo ito ng mga yun. Nakaro shade. Pati makakas ka sumpang makrong madali mo pa mas wala po may. Tao mo sa mga messages may iba na umitis na po namin. Sino mo sa kuyo? Kaya din. Diba tayo pala sa pagdawa sa kayo. Ikaw po ka na pag siya no, butag shoe. Hindi kaya ba ito? Butag shoe. Yun ang gusto. Pag mga kalaban sa birthday natin, pag nangganak kami sa birthday natin, mga kalaban sa yan kaligi boat. Pag kung nakalaban, puso, nadog na din sa mga boat. Nadog sa mga sa pagkito. May prakitin sa mga Parang ka na yung maubos na oh, ha? Very good. Ano ito? Ito, lutod. Itakap mo sa sulod. Isang na sa siya, kahit ako madali yung baka. Makugib. Sana. Hindi. Ay, mapos. Guys. Ayo. Magkano pa? Hindi putang haloy na dito. 850 pasatap ka sa nakamala ko. Kasi kung narinig mo nga lang siya, parang single, baby, single. Hey, makakapat. Di ba, no, Ito, mga ilan na lang. Oh. Lagyan mo sa ano yun. I-okay mo. Hindi mo kung Nakusan mo na. Nakusan mo na. Parang kanya-kanya. Mga sagot ng patin. One. Wala tinay. Itong wait mo ba?
Bayaran natin. Buta lang. Binuwi ka. Out na. Dito rin. Mga kids, naman na tayo. Ay, umiyak. Ano tayo? Buenas tardes. Huwag naman si Diano. Huwag naman ninyo. Magkala ka na. Bakit ang Dominic? Mag-investing po yan. Saan mag-investing? Nagdamat lang tayo, ano, hinagdamat na rin. Nagdamat na rin. Doon sa next na Pinoy, hinagdamat ko, ano rin nga ba, sorry. Hindi ko nakalina nagabalik yan, lagi. Fix my NBA, yakin ulit, tap on tago. Ano, Trish? Si Trish, 20 na. Shit. Basta 20. Kaya ba nakita? Ito naman. Ano ba? Ito naman. Oh, isa natin ito. Ako ang galing. Ang birthday ka pa nga, ba? Hindi. Hindi siya ilot. Hindi ko patuwa. Kaya pa lang ba? Hindi siya pantulog. Ano ba siya, ano? Yung si? Pangapat. Makapatisan. Oo. Bukawot ko? Wala nga. Hindi pa ko 5. Malima ika. Pangalong. Ay, malat pa ako sa inyo daw. Magmura ng ano. Dominic! Magbakay ko Ito ba na niya sa daon? datos. Pang daon talaga. 1-3 na sa na-drain. Tira, magpiyatot ko dala. Mga Drain na talaga. Drain sa kota ko. 1-3 na sa na. Kaya ka lato-lato ko nga. Kita. Lato legends. 1-1. Doon po may adik. Pigi mo sa lahat. Ay, ano yun ang ano ko nga ang kapit doon. Tapos marabasan ang ano, tiro ng lato-lato. Ang dami. Yan alam ko din. Yung live version, Spider-Man. Sabay naman. Ikaw si Dajan na yung labas sila. Wala mang paano kaya kung ngayon niya sa taong ngayon ang gabi kasi ngayon may maliwala. Siyempre, ikaw na muna rin na dahil na pagtutubong ka na hindi ka na mag-nutrients na kaya malito ka pa sa bato. Sino na mo ito?
Wala din po. Yan ba na doon? Bakit naman Hindi mo lalaki na yung Apple. Apple ko na yung Yan. Kabahan ako. Apple yun eh. Yung pinang ano, yung pinang ito. Ano kanta kayo? Ano kanta? Tapos sino pa mga Palakad na siya. Tama dyan. Ah, Gano'n tayo. Nila mo na. Gagawin ang iPhone. Nagiling ang iPhone. Nakalay na po nga. Surang mo sa salwan. Alaw. Dahil awa ang rayo. May good general. It's in fact no. Madura mong guring mo niya nakawag. Ba't paano? Ba't di patuloy sa pagkat na... Ay mo. Para daan yung makawag. Lago ba ng kalati? Ikaw yung ano mo, shirt mo. Pagkakang ka lang, 0.09. Putang ina, wait ka nga. Sabag luto, maluto. Nag-visualize ka, no? Mali ko. Wala ka naman short. Aldo, gusto ko na ba tabi? Marunong. Oo, may tukalag na ako. Basta na. Oo, yun. Pinaraman ako ito da all boots da na ito. Ginawa ko yan. Gusto da ang balo na ito. Wow. Talpan na kasi.
Ano? Deathloaf. Ay, yung isa na. Wala kung mag-go pa na eh. Go pa na. Ako gusto na ito. Mana sunod na motor? Logo ko. Ay, magpala na. Bigyan na din ko. Bigyan sa ito. Ayun o, dili. Pipi, ito na. Yung sensitivity mo, 0.1, 8899. Alam ko na kung ano pero hindi kayo. Tapos magpipigiro ka. Kapal na. Hindi mo gawin dua-dua rin mano. Pagkano mo sila? CPI. Pagkano sige na yun. Ako yung pigiro. Mababakan. Second, mababakan. Tulong sa tuloy. Ganyan lang. Iyo, ito pinawag. Para siya na rin. Wala kami naglogo ko. Siya kayo. Tumindog ka. No. Wala kami naglogo ko. Di mo nagulak sa iyo. Ay mo, putas. Ang babae yun. Isay. Ang babae yun. Yo. Ano ito? Baka hindi ka mag-aago. Eh, Ano si 0.065. Pupunta ka. sino tayo siya? 0.065 moral. Pwede yung itan mo dito ikaw. Ano, nilik sa YouTube, ano, ang sensitivity 0.065. Open man. Okay kayo. Ako yung open. Nagigiwan ako pero rushid no, mapulayo. Bakit ko? Kaya mas tuwid. Kami ang pinakatipid sa tabang. Para sa medyo. Gamit ako kung ano gamitin mo mas Yes, kami. 10 sa to. Yan, zero. dapat dialin mo kritik mo guys. Bakit mo? Kami naman sa
Kaya ito. Mahuli ka mo na. Lahat ng showbiz ka. Yan sila ko. Yan, yung secret ba siya? Ano man tumayos kasi kunabol. Basta may pag-ito ko. Ito tayo mga ugali. Pagkala pa mo sa plato. Pagkala pa sa kanya, puro ka. Kaya nag-ugali.
Yung ano, puti ang aso. Eh, yung ganito na pwede. Agulog na ako nito eh. Ano? Pero ganyan. Additional point! Additional point! Kasi, bilang umalo iduan, sumalo. Yan yung bilang. Pero did you pay yung mag-drive? Ha? Inan mo, yung pambas mo. That's the name. Hello, yesterday. Okay. Ala. Oy. Ang Pinakamabak. Makapalit.
paano umawa? Paano umawa? Let's mag-out ka muna ng vlog. Kasi na muna ako. No. Okay, guys. Hindi naman ito. Hindi naman ito. Ano ba ito? Diyan siya kakabot. Ay, friend, kakalimutan mo. Ay, sabi ko na lang po, friend. Hindi naman ako. Ito, friend, ito. Ito. Legal, bem. I know. Bem. Yung kapito. Wala ko. Bakit naman yung
Oh, pinto. Kasi mag-libro ako sila kasi mag-libro sila. Dito. Ito po po. Ayun na naman ko dito rin. Tingnan ko na patapungan. Pero ano?
Sabi mo ito, 7 years old. Plus mo nga, utak mo nga, alam na ganyan sa dura. Love school, so, Olipia, Olipia. Hindi yan nabinit sa kuya. Hindi na lang kung sila ako. Hindi oh. My God. Narin. Sinaro kaya, idadang ko ito. Bayit pa naman ako subot. Okay na ulo po Ano ko na rin? Ika yan? Oo. Ano gamit mo? No, account. Uli, alam mo yun, wala, kahit isa ko ka. Yan.
Uy, Ang malas ko talaga ngayon sa topic. Kuya, sa Manipur Park. Ganda. Ay, magdamag. Kasi ba ako copyright yung video? Ano yung video ba? From before. Ano? Then, nag-send it from home. Wala na ako po dahil sa nakakaya ko ng takbo pero kung December 28. Eh, ito na ito. Ang business lang, may maaari na, ano naman sa bawaran naman sa and then, ako yung ano ko sabi niya po, ako yung kasunod na yun, yung sunod mo. Tutulog siya. Gulay, pakalo. Gulay. Pakalo. Pichay. Kamuti. Kapatid mo ba yung mama and Ano mga law kamati? Ha? Pichay kamati. Bukod ka panilig. Bukod ka panilig. Ano naman
Mapera ako tadi. Galing yun na boy. Ang ayop na inagyan na ako ayop. Yun, nakatigilagid ka. Yun. Yun, guys, ako. Nene. Nailing, galing pa. Semua nak para lihat. Ano mo? Para kaya no, ada yang Hindi ka po dala din yung pagkakas. ano. Sarang oras kami. 20 minutes. Lumya ko doon. Sarong oras na ako na mo. Punta ron na So, ano talaga, yung may ganun ba may, ano ba ba? So, ganun ba may steak? Ngunit naglalagyan ng Italiano. Orang madali Ano, balik mo tayo pinukutay din.
Pinawa ko sa Nico niyo. Oh, bilhin ko. Ang yakin sa Diyo. Isa po to. Love this ay hindi ako kayo makasingit. Hindi ka magawa. Parang nagwala ko ba eh, ganito ka ba? Ako po sa nakalong video. Thank you, guys. Lang sa video. Ito nagluwas to. Tidak mo ba pero. Isa pa ito. Isa pa kita siya. Wala ako. Ano yung winning point dito? Wow, mga minutes. Ayun na ano. God bless. Ayan, fantastic. God bless. Hindi ba lang? Oh, sabi ni David. Let's go. Oh, okay. Ayos yan eh. Ano yung pera? Kung ako mag-direct eh. Ano yung pera ko? Hindi nila ako. Hindi ko mag-aw. Hindi ba? Ito yun ako. Kaya hindi pera din. Ang English ng bakla. Uy! Katuloy ka ngayon ng mga pangalan. Ito din yung ako. Ito ka na. Mawala ko pa. Ikaw na ito. Hindi mo pinakita. Kung nag-get sa lipstick. Ayusin mo. Ano? Parang ano? Yan o. Tulong! Nandito na! Tara, tara, balikan tayo. Jackie. Balikan natin. Jackie. Jackie. Jackie yun. Jackie. Ako na. Uy, ayun! Sabi ko si Chucky yung Manila. Ano nga yan? Ano Di ba ba? Ay! Chucky Dal. Gago daw talaga. Yung ano, si Yung nga, Chucky Dal. Yaw, yaw. Ayun na! Bobby. Mati ka paragada, Chucky Dal. Andila ko tayo, papanasin sa iyo, Dal. Alam ba ako ba? Ako tadi. Ako din na baba ko. Ano, masala ba ito? Masala ba ito?
Ako ba kaya na abog na lagi. Di ba mata? Dikit-dikit ko lagi yun. Ano mo yun? Pag nalaki niya, sa alvin niya, ano lang niya. Siyaw. Tapos nilang face. No, no? Babae. Lipantik. Laog ko. Lalo mo kayo? Mahal kita kalaban. Yan din yung walang kinuha. Hindi kinuha. Tapos kinuha na. Eh, hindi niyo kinuha ang lao. Basta, hindi niyo walang kinuha. Binalik niya yun. Pero nasa ulo. Kabang! Laking kinuha. So, wait, sana. So, Jento! Jento! Mapira ka, no girl? No girl, mapira ka. No girl, mapira ka, no girl. Oh, kakamata ka pa talaga sa isinahay. Oo, kaya mo. Pagtalo ko ng mga gusto. Ako lang yan sa wata kuya. Ayaw ano.
Yay! Neng, Neng, ano yan? Ano ang mga nagkabalos ko na ano, naglalakaw? Buso. Ayaw ang balo. Hindi nga, hindi ko lang ako. Ikaw nga, kanino? Minsan pag nasa likod ang kanino, minsan nga sa ano, nasa gilid, minsan nga sa ano. Medyo maganda sa'yo ba? Minsan man na, hindi mo siyang gilid. Oo, kung wala na kang anino, siyempre na inat mang diretso. Inat mang diretso mo to. So anino, yun ang ginagawa. Ano, lo, dati. Iyo. Ito po nga. Nabibili mo na. Iyo mo yun. Makapalog sabi. O, ni Subaya. Kasi sabi sa ano, lo. Ayan. Lo, dapat isipin mo. Makapalog sabi. Bastos mo ba? Ano ba? Ano ba si Gina Bray? Eh? Wala man lang ang Mabuti ng mga pugi. Tapang niya. Yun. Yun, tulad. September. Tulad. February. February. Oh, de si Dominic. Uy, February ko. September ako. July ka. September ako. September ako. September 26 ako. Ano? Nandiyan o. Araw. Ah, bato. Kanta. Ito lang maganda ng bibiyara mo. Yan sa silver. Ano? Yan na. Wala, wala na. Yan na palo. Yan na rin pa yun. Hindi, luan. Is na. Ayos mo doon. Ganito. Woo! Ang pinarang ko, pero one. Ang kita. Malaking ko lang. May kasaan ko lang. Ano pre, bawas pa pre. Kasi pre naman pre.
parang mapapapalit. Busy ah. Teka lang, wala ko. Ano nga yung transition ba? Sa pagod na, Kitchen. Concealer. Kulang 16 years. Grabe na eh. Ay, grabe. Grabe. Hindi ko masabi sa'yo. 7 years. Grabe. Awa sabi, nandun ka na, ito, pinadil ako kayo dyan. Pag naman tayo chocolate, tingnan natin kung saan man makakatawa. Saan? Buko ka, di ka pa mag-finish ko. Hindi ko pinadil, nandun. Monta si Chiu. Ito patalas-tas nga. May hilo pa kami ka. Kumbaga, pigala mo yung pizza. Alam mo ba yan? Ha? Sabi mo kayo, no? And games. Saan mo yun? Ano ba yun? Yaw na? Ay, ko! Yun ako magtuturo ba, Faye? Parang. Pero ba't yan sa pinag-piyaso? Makabi ko ba yun? Dapat meron na titipe. Hi. Ha? Palit ko. Uy, di ako. Woy, di ako guys. Kaya nga. Palit ko pati. Naparehas ang ito parehas ang buo. Na. Ikaw. Sinapin mo daw. Ang siguro. Oh. Maray na ito.
Ano? Di ba? Arga ka rin? Kaya yung hindi nila. Ano? Yeah. Ano ka? Wow! Wow! Hindi mo nga ipon, hindi ko natin. Okay. Ipon ako siya. Ito po makasal ako. Dalaw yan si Yaso. Come on. Alay. Come on. Ano ko pa? Hindi mo ako? Nahawa. Yun na yun. Yaw na! Yung pa yan? Yung pa yan! Boom! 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 Aray pa to! Hindi naman kasi ito. Oh, ano pa tayo naman? Ah! Ah! Aray ka? Yung pagkasama sa buhay pa. Boom! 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 Sige! Lagay na yung kay Jason. Oh, wala na. Si Jason. Dilat ako. Walot! Hindi man sa nauli. Ayun. Nauli. Yan ba niya? Mama. Ang po? Mama. What ka rin? Ay, yung baka yun, pangit. Mana ko yan. Wala ko! Ay, siya mo na po yun. Anong mahalaga? Anong mahalaga?
Stop everyone for this. Oh! Ito na lagi pinapakuha. Ano dito lang? Buwan isa, ano mo? Pinsil pa ako. Ah, Random na ako. Hindi mo nubo. hindi ba ito ako sa barilo? Hindi ka mo ba na yung Dali ka ngayon. Kasi binabaya ka sa nataas. Kasi nagbalas na. Ah, hindi mo matutulog. Ala. Ala. Ikaw, bitin mo no. Ala, ano. Ito na pala. Wala ka. Ang bariyan siya. Sirain ka nito. Ito yung din, yung matutulog ka. Pupugi, hindi kita mo papugi. Ganda mo rin. Nagsarong pa. Ala, tawa daw. Bayaran mo sa inyo kapag ano nga buwata ito. Pag hanap mo yung Katakutan mo rin yung
lugar ako, yun lang. Thank you, Ala, ko nila sa inyo. Let's be at the same. Uy, lang. Ah, yun na nga. No. Ay, ikaw na boy. Uy, ito. Pinapagatan ng sa ano, sa Italy o nakatapat sa pamilya. Ayun, nadawas na naman. Nakaw lugar. Ano sa Indo, pe? One
Ang hayop na yun, walang mintis kasi ba't mo kung hayop? Malas yung taon na pinayop ka. Ano, diriki ka mo! Hindi ko! Andito. Wala O, teka, sinunod ako, ito lang kayo nag-aaral dito. Andito. Utakan pa Eh, ko! Wala, kaya. Yung kaboy! Para, maybe. Eat mo, eh. Sabay, sabay. Lakda, ko. Sila, Critical slash. Kasi espada, so di smudgy. Critical slash. Mga inibo mo. siya busy. 56. 56. Tama. Hey, hindi ka sa na-date! Hey! Kung nga siya ako kapili. Say. No, magkaano yun? Tako lang masinda. Pag na, hindi na ano. Shoot! Nakakaludo. Unang dali, gusto! Unang dali, gusto! Ito man sa inyo! Dito ba ka? Wala nag-bounce na yan, Ray. Buong ka nga, mahal. Out na! Sa 1 to 10. Open man sa 1. Pero siya, balik ako sa lista. Wala ka suwayo. Natawalas di ka mag. Ray, ako kulang. Kulang ka ng kulang. Okay ka na, huwag ka na video. Nag-aaral ka na. Ano ka? Ayan na mo na video. Ayan na, nag-over. Ayan sila po. Gago ang nga yun po dahil baka nga ilag out. Ay, sige, karawan na rawan. Garamanda ka nga yun po. Garamanda. Yes, ayan. Gago po eh. Ano, ayun na boy. Karawan na rawan. Kita lang. Kita lang.
Bolo ka mo din. Yun ang gagawin. Diba? Yun! Snake. Wait, wait, wait.
magbayad siya. Isang combo. Ito may tupa. Bye!
Si Papa niya namin. Pagpagdoonan mo si Or si Itachiya. Sino. Parang kaya paano kung si Papa niya. May ano iyon. Ang kuna. Ngayon, so, matabay. Nakulong ka. Kanayo. Nakulong ka ng minuto. Nila, may drawing sa nakulong. Sabi namin. Hindi nang budaya. Saan na daw si Manok? Ano ba siya? Ano yung mga alo? Iya,
No. Wait, ako wait ako. Ay. Ay, bisa mo yung sabi ko. Oh, Hindi yun. uy, malala o mainit na talaga, no? Putang aswadi. Kaya. May ibang dinapya kayo. Inado ka niya, no? Nagralo ka. Oh, shit. Medyo, Igaran. Coffee. Dapat na eh. Inubukaw mo yung gabi yung.
sumil ko lang. Ayun ko na mo kape. Simpiyak. May kulit pa niya. Nagawin na ano tayo. Oh. Uy! So, naglayig ako piyo kung nakilala ko. Shot. Sige, yung mga uso natin. Sige lang, sige lang.
Nick, ngayon ikaw, ang yun ang mga diba? Ang sato, oh!
Bumalik ako. Ubus! Kamu jadi pilih jadi. Ba't ako tulog? Ewan ko eh. Ako dapat itang phone. Wala, sino ko ang
Ah! Ang dugo niya ako ng dugo. Ano mo rin dito? Grabe oh. Ito na, nakasunod ako sa motor. Ray! Nag-live na yan. Utang mo dito.
Hindi din yung hindi lang mo. Kawan. Yung kapang face. Yung face. Sabi mo na pagkaloob, talon. Susunod yung isa mo. Isa mo niya. Sabi na ako. Hello? Sabi ko sa'yo ka naman masunog yan o. Isa mo kang sa kumbukan yung ano ka nila kung
tawag dyan? Hindi na ako dito. Biglang, ito na nga. Bago mo sila dumaan, last. Magputo talaga guys, ganda na tayo. Hindi na ako. Gusto pinang tulong. Hindi sa pala si Smart. Guys, nalawa. Ay, naku, isang ako din. Isang ako din.
Di ba, Jo? Ang malapit dali. Mag-regain ka, dumano. Ah, bro. Medium review. Medium review. Medium review. Oo, oo. Ayun ang smart. Sabi na ako. Napalo ko. Ano ba yan? Sus, makasasama ko nga yun. Smart. Akala mo, hindi sa akin.
At na sa phone. At nga masabi. Number 3 siya na to. Number 3. Kaya nalagay. Nagalo. Ano ko? Si Jenny. Si 3. Ay siya 3. Sa 4. Ano? Mga padala ko siya kasi may mga baka lang na na. Or Nabilo. Dali ko pa sa ay kagura sa Tinampo ang yung makagabutan. Stop.
So, naglagay niya kami kuya dito. Ganyan, ano sa dito. Baliktad. Sugat ako dito.
Ay, nagkakanda. Kaya mo na. Ito na ito. Ito na ito. Mga patolas lang ito. Hindi na nabati yung mga dyan. Ito ang dito ba sa ito? Mahal mo sa ito. Nagkiliwan mo ikaw. Kaya ko mga regalo. Hindi na kami program na naman ito. Yes, it's a video. Ano yun? Ikaw na. Ikaw mo rin lang ako. Dahil bawal tuloy. Yun lang. Ikaw. Yes.
Uy, ako na. Ano? Sige ba? Matigan na ako. Anong ka dati?
Bumalik na. Lapit mo dito pa. Lapit mo. May isa dyan, Alex.
ka na kasi. Ha? Hey, hey. Ay, kumakaw ka na. Ako na nga yung meron. Putang nga ayun mo. Ay, lang yung gawa.
Yeah, explode, yeah.
Nasa likod. Nasa likod. Ano mong gabi? Tambay nila. Ano ba nagtanggol? Wala mo ba?
Wala na kayo, wala na ba? Para ba kung hayop ka? So, ka ba? Nasaan ako tawan?
Pera ako. Right na?
Nakukuha na, tawag din mo ano, may magnet. Ganun din. Tingnan mo to, kasi nga mali. Ano, ito, yun ito. Ako di ba ito?
Akin niya, kaso bago, baka magkahala. Oo na, yun sa, way pa, ano, or pa pa. Dali na, Duty pa.
kayo na ito sa tayo na. Ah. Hindi na tuwan. Tama ako ba talaga? Ay, hindi yan. Huwag mo. Yung mo lang po yung pagkato. Matawag ka pa ito. Good. Good. Oh. Yo. Parang ko magyan dito. Para makita camping. Ano man ito bawat kaloro? Ha? Baby. Bullies, 0999. Mahmud.
Para plano, kita o. Pero pang ito na hindi. Kaya mag-iba, ginagawa. Tapos bawal siya ng bahay. Okay po. Hindi naman kasi itong mga pizza to. Kailangan mo ang pera mo. Saan tayo mababasa ba? Kay Mark, Sa Puso mo. At bakit ka? Mabasa. Ang bobo naman ng kakampi nyo. Ano? Napaka-bobo. Bobo na. Bobo na. Eh.
Hey, so what? Fuck, man. Fuck, man. Wow. Hi. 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 Okay. Okay. Pangarap naman. Okay. Baba na. Dalawa. Kare-kare na nga. Diba?
Wow. Ayan na. Pwede ba tayo lumaro? Pwede ba? Kami, ka. Bye. Si Totoy, Barnett, ang pone, dami ng lotol. Dami ng wala. Ako'y kinikita. Wala. Ito ka raw, magkana ko ba? Wala akong Hanap daw ako ng bato. sakay na tol. Hi guys. Wala ka niya. Hi. Saan ba tayo mamamagay? Saan ba? Bakit tumalis na mulunod? Kasi, diba lang mo Dalawa dyan. Dalawa. Nagpira ka ba? 30. Kaya ako mag-ira. Huwag mo nung papamitin na. Gusto ko na mag-you. Ayan, diba? Kasi daw kung wala na eh. Yung ganun sana ano ka man ay? Wala. Dami pala.
Sorry, akala ko wala na. Ay, ganun ang gusto. Pag ganun. Wala pa. Ano siya? Ang ina mo, sakay na. Okay, ito mo. Dito ko nito. Teka lang sa kalayo. Sakay ba? Sakay na, tagila mo. Wala pa dito. Sakay. Connect nga dyan, nakikilo. Safe. Safe. Oras dyan. Ano? Bakit niya nakakatindot na nga ito? Dahil lang ko na. Tama ka, naglamang yun ka na ng video. Maganda na ako pang talaga. Mark na kahit wala ko dito mark. Itet tapi tigil. Sirik mo dyan. Saan? Ilapin. Uy, sabi ko lang. Yan ako. Sabi na mo. Ano yun? Bapang matapalayo. Ang mga midkit dyan, sa mga ang midkit Tara mo, magpapamabok man dyan. Tara mo, magpapamabok. Wow. Gago. Wow. Dahil pa man Tara mo mga ano, dahil man dahil siya nagkakaroon sa dahil. Huwag man lang masira mo. Bayuan. Ang ganda. Yan. Ganda nung yan. Yan pa, sumakain. Saan pa tayo bababa? Saan pa tayo bababa? Pencil na sana. Basura mo. Kasi sa ito kayo nagbakal. Oo. Kasi malanggat. Sa kampayo mo.
Dahil, kaya pa to. Dahil sa tatlo building ngayon dito. Kami siya ganyan, nagbabakal na ball game. Ano ka, pinalay. Pinaling. Dahil apat na building dito pa kaya. Pagkatlo. Dito. Dito ako dito. Ano? Kaya ako dito para. Masarap kasi. Kasi nakasama. Tol! Pasang na mo, Tol! Cash ito. Utang na, nagulat ako ah. Meron na ka, pagpapa ako. Kaya patuloy. Bobo! Tango! Nakapila dito. So, dito lang ako pa. Kaya wala tawa. Ba't naman? Daw, may sulfur po kumang. Yan na bang iba gabi? Yan na bang? Pwede lang. May buto sumasarong na si James. Iyo, yan o, may buto. Mari kain ka. Ano, surat? Oo. Pinagkiritin mo ba? Oo. Ito naman talaga. Spray ito. May buto. May buto dumang. Mami, ano ba sabi pa ba? Kapalimanin. Ano na may dudok naman din? Nagpakalabot ka na lang. Kaya sa kasama tayo. Diba? Kaya ba? Gusto ko kaya nag-check na kahit ano po kaya mo. Kasi may kasama tayo. Dapat tayo ba ng batal ba? Cornet ka Dapat tayo. tayo ba? Puta, matangay tayo din. Ay, hindi ba ikaw? Giri man sa lahat kay Gini nila. Hanggang sa nilo. Hindi, ka magkapon sa iyo. Hanggang sa mo. Pag ikaw nagtingwa ka sa ito, yung video yung video with Mali. Okay lang, ang ganda nito na ang ganda sa hanggang alas 12. Okay, ang ganda nito pa pala. Di ka ba? Di ka ba? Di ka ba? Sige, gusto. Mabalang na iya. Mapakalit ko tapos natulat ko yung salit ko yung tapos naubos na kabalin. Ako mabalang bunda. Sabi daw, kaya susang gatas mo na pinagsakulatan. Pagbahan ko kapit ko lang tulad. Balding din. Baka na siguro. Kasi kan siya na. Ano sa iyo? Makakagyan eh. Yung butang. Yung sa ibutang. Matangay din. Tapos nito, hindi ko. What? Yung mga yun. Yan, tago. Ay na ba? Hindi pa, buhay na buhay eh. Ano,
Tinay, kumakain, tanga ka ba? Patay ka? Yo? Tawag siya. Okay, kita na. Mat? Yung mali. Huwag ka muna. Basta. Nice one. Or, Maganda lang. open. Makalanta ka, sige. Pag hinirap, sarong hirap mo, ang lata kong kampayo mo. Pang. Sabay. Ilan mo yung medyo gusto ko na dumadalo. Ano yung kuwan may ikaw lang mo? Patay ka. Ako, magkawato. Ano ko mo? Alin ako sa nakapagsak ito? Alin ako sa nasabi? Ano lang? Saan ko ganda yung mga Aga. Wala ko. Meron ba kaya? Tayo nga ako. Yung na to, para na yung SMG painting. Pagdulog ka na. Tapos, natin na dito, bagal na Go! Tara, tayo dito, tara. Hanggang to. Ginolinan. Ako patigilin ko lang. Sumayan ng yoyo. Tapos ang sabay tayo, nagpalit na sa ako. So, 2001, 2010. Siguro kung ngayon
nagsasanay ako. Nagsasanay ako. Casing ang 2001, yung ano. Magpapagalit ka. Then kaya natin sa lubot ko sa utang. Sa utang. Casing ang 2001 naman. Oh, may gusto. Totoo. Tatawa ko kasi yung kake. Yung na ito. Tamuyaw, wala lang kisay mo. Kisay, ayam. Anong kisay mo? Ayam. Baka. Uli. Ano ang kulakawa ini? Ne? Ayun siya doon. Makin na nga yun. May darap na tulad ng bago-bakan. Sa kasi, ako nang umita. Patay din ang pamamanito. Sinamuyaw ako, sinabihan ako, nahalik ka, may pagbibitin ka. Ano ta, Depol? Makumantapi. Sadyan eh. Makumantapi. Ano yun? Facebook. Ano yun? Tapos, Ano yan? Yan o, yan o. Ito o. Okay. Bukas ka dyan eh. Mo. kada manahayo. Salamat po yung wagaw. Upgrade.
Para kasi, Dapat nakababa mo. Dito na lang ay baba na. Dito pala ako. Kung sa atin, pwede ba magpapagay? Dito,
kita na. May account ka pa, Paul? Muna! Muna! Hindi na ako nasisinday.
May gusto? Magpalis iba din pa, no? Kung yung araw mo ka, no?
1 month sana? Hindi, mapili to. Ay, ligang mapa, naligang mapa. And, Eh, pang ano rin, baba. so, safe mo na pa po. Automatic na tayo naman yan. Ano kayo na mag... Pandelo. W.
Mangkuran naman ang pansit mo.
Guwapo. Oh? Ang bilang ano, ang ano yung clothes. Sino parang nalaman mo yung bala? Yang magagamit ko sa kampat na Israel. Sarawat. Walang ito. Bubo putik ang hayop ni Maloy. Mabubo yung pagkalabo pala dito nga. Karon sa ikaw. Thank you.
Definite ka to. Yun, iba kung ano. Wala ka. Wala nga. Lemon dyan mo. Inyo, siya nyo.
Raylord! Pwede nga. Walang bumayos ka. Tuloy ka? Tuloy ka ka. Mumplat ka sa tuloy. Dali man.
May nakuha ka dyan 10 kaso ako. Bali yun ha, okay na. Kaso hapon na ka. Kaso hapon na, may nakuha ka dyan. Ayan. Ano ka ba? Ano ka ba?
Mamor ko kita. Harap sila. Madilim sila. Ano? Tapos pa naan. Ayun ka? Ano nang dali naman? Sila. Kailangan. Oo. 19. Open. Yan na ha. Yung ulan naman. Ako nga jeep pa. Sabol. Dahil ba nga Wala pa nga ano. Hindi na siguro pag marami dito. Kung hayop eh. Tapos mga hayop na yun yun. Akala ko, nagpasabi ka. Paano? Sabi daragat ito. Hindi pa ba? Ito ba? Hindi. Murang magsasalat. Pero sa yung ginagawa. Marita na. Balik ang ulit ko. Nakita ko sa screen.
Alinis morning.
Mangyayla talaga. Wala sa pre. Apa sa pre? Tira siya. Pre.
Trey.
Kapag magkano yung tawal, susuot naman sila ng konti. Kung ano dyan po, ano, ayun ito na po. Ano, nagsasasabi dyan, baka naman. Ay! Next!
Ano ba yan? Walang break, wala. Di ko nga nag-apong. Eh, pare, ang inano mukhang latot-latot na crowd. Nagtakidyo, iniyo, nagyo, initulo. Nabutaan. Pero, ano,
nun, basta kasi ako, sige, paano kayo sa eh, Ito dito. Play. Para. May viewers to see. Diyan. No.
Hindi mo na ba ito? May gusto na ba na say? Wala mo ng duwa. Bakit ganito ito sa mga tao? Yung mga bago nila sa school, yung mga tao, sabi ni Yuri, malapit ako sa kanila sa ano ba, sa Yuri. Sila, pag daw sa kotse, Yun na nga. lumipat ko, nabuto. Kita maglaro ka, kasi para sa Ito, slow mo. Ano? Eh, kung ba ginagawa mo? Sabi na daw. Sabi sa kapatid ko. Ayun, nung ito. Wala lang.
Ano mo? Laura. Laura. Okay. So, yung Doro, bigyan dito mo na yung Mayre. Ito, yun ito. Okay. Ano po? Ito, wait yung wala ito. Ano ba na? Okay. Five. Ano? Ano na sa English? Wala pa nga mo.
Ano ba si Jake? Ano ko na yung video mo? Ano si Jake? Baliktad na yung go. Ay, ulit yung go. Ano naman niya? Ano naman ito? Nagawa pa nga din mo na ano. Ito po.
Iba na ako nakakita. Pwede na, ako. Paano po kayo nakawag ulit? Pili ko sa atin.
Dahil sa ito, yan ang pamilya. Pwede ba dyan sa may sa pintuan ng yan mo ba? Yan mo ba ganun sa ano? Para wala ko ng physical. Uy,
Uy! Grabe, pro ko. Grabe. Ang damit mo, ayun, may dating. Bakal ka na bang ano, short na yung dali mo, ganun. Ali. Ay, wala na. Uy, ito ko lang yun. Hindi lang ako lang. Sunod mo na eh. Sunod mo na. Sunod mo. Okay, pinawag mo yung sa kanila. Sabi kaya nga yung ano sa Facebook. Hindi siya, pinawag mo sa akin. Nasa lang yung energy drink. Yung nandun sa kasi yung maliit. Parang pa ako Hindi, sa'yo mo, piliin mo sila. Doon yung marayo. Yan. Pinaka, ano, sila. Panduwang ko na sa'yo na. Ayaw. Ano, Kada mo. ano mo makawag lang na din. Ayaw? Oo. Ayun. Tumaka. Wala, nagbuga. Ano yun? At hindi ko. Di ba kung may unit? Matagay ka nga na ano kayo. Ano? Pero sa uwi, kung saan yung sabi sa radio. Pwede mo din. Paborito ko yung hindi mo. Ay, araw mo ko lang. Wala na kalauman yung... Paano mo ikakamutin mo yung bibira ng mga Nakapag-permi kami. Anong pinaka-work flavor? Ikaw, pinaka-favorite ako. Ano? Real. Kubo ko sa orange sabi. Di na. Isa ba nagpa-play? USA. Ano na? Bala to teacher si... Ano, nagkakas ko pa. Ay, pero pero... Gabos na yan din. Iyo. Mga rasaw ka ng magiging si Pilipinas. Pilipinas. Iba na. Mga Pilipinas. Ano on? Ang blue? Kunwari mo, inakalan yung Ano yung galaw ka? Mo lati ini yung badil body. Imali. Sira mali. Bakit ba? Ano din? Wala ko po. Alam mo ba? Nakaisundalan sa araw ko. Araw kay Camille. Sa Batang Quiapo. Nabuntis ni David. Napala niya ulit sa bahay. Tagalog pinay Ang oras ka natugtog ko. Napatagal. Dara ka naging buo sa
Lemon dapat pa. Go. Kaya ito mga may twister. Ano eh. Ooh. Ano yung Super science na Mario. Mga ako nagigibok ko ito. May panstol na soon ko lang sa anong ko. nagadalan ba? Hmm? Ano? So, hindi ako ma'am. Ako, tinuruan ako mag-grade ko. Mag-grade. Grade ba lang? Di ba ako totoo mag-grade? Bukod kapag ano, kasi mo sa mga grade, sabi mo, mukha na araw ko na. Ano? Wala kayo ko lang, makabili ka ng yun ang Nagaling ako po. Daya ako. Sobrang daya ko. Kapahali ko yung paligid. Ano, wala lang. Kaya na. Ah. Hindi ako. Bakit mo siya lang pala natin? Hindi, ibigyan mo na. Pero subscriber mo. Di mo na. Yung ka nang dito ko ito sa dito. Full paper. Nagpapati yan na sa work studio. Yang kadang Larbon. ano ko sa plate? Hindi pala nito. Gate. Hindi, iya. Walang kape. Ibu ga?
Oy! Isip mo. Mga kumalas sa ano din naman. Ako kapag bigyan ako. Naling. Mayroon ka na dito. Para di kunyari. Ari. Ari. Yaw. Yaw. Ari. Ari. Ano oras ito? Yaw. Walang doon. Yan sana. Ano oras? Ngayon. Wala. Wala. Sige na. No. Pinibig. Mawa. Ako pala. Maglay. Ano? Ano? Pero marami din. Dayaon ka? Alam ko na ba? Sige ka. Tangan yung tangan mo 150. Teka na lang, matulog. Dahil makagkataraga yung drawing, sabi, ikan dyan sa na-speech. Ano pa, inyo mo, ano pa, ayan. Yung paano sa pinaka-bawal. Ano? Bawal na. Makakit sa kusina. Anong kita ko? Tapos nabukaroon na dito. Maagas yung dami. Parang gumalit. Okay. Ang sindalan.
Halimbawa, Hindi dito ulit. wala sa doon sa pagkakaalam. Ano? Hindi dito. Matindi. Dapat daw. Schedule toilet. Schedule. Yung mga tao. Iya, bagus. Tapos kaya ako pagkain ang ganda. Iba yung baka ako ito. Gusto ko. Search ka ito. Kaya silang Oh, bumalik ako. Grabe pa, nakatulog. pati mali mo. Ito yan ang mga pag-ibig. Grabe man, baka daw ako din yun. Ano yun? Yung iman ko. Hindi pa budak sila ito. Ito ko, nakatulog. Ito wala. Ano ka doon mga iba na maabot ulit? What? Oh, man. Guys. Dali mo, kapag may nang abuse sa iyo, ano yun? Pulo ka. Nakuya ako eh. Ano yun? Ano yun? Ano tayo sabi? So, nakikinig ka Ako, sa at born. Jilay, mabay sa mo dili. Sa anong ako dito? Yan, di pa ano? Ano ba? Mami? Pero sa isip, Ay, gusto ba lumali? Marami pang kalan na ito. Ay, gusto nila naman po. Statement na po sila. Hindi yun makakit. Bakit hindi ako po ulit? Hindi pa ngayon. Ako sinunod mo nila. Pag gano'n mo sila. Ay, ba? Parang ay, migrasyon mo. Ay, ba? muna. Ginawa ko ba yun? Inuun ko siya rin. Parang pangkalan mo yun eh, Edward. Tapos pangkalan mo yun siya rin. Parang pangkalan mo Edward. Pag ano nga eh, gabi ka nga eh. Sabi nga ako yun. Ay, sorry, gumugul mo ako. Pari na nga yung pangkalan lang ito. Ano yun ba gawin ito?
Maganda ko. Yan! Away pa dito. Matakot ng tayo. Anong may gawin doon? Tingin mo, pagbangkit. Ay, mapapalit. Pag tumulog na sila, saka mo ituloy. Makatakot. Ito, gini mo mo. Pinangunga. Bakit man ang dati? Ay, ano bang pangayaw? Kasi yung mga binahulog ako. Matakot. Pwede ko ba mo ganito? Hirap lang. Iglalabanan ko, tapos, ano mo wala na. Pinakakarap ko sa iyo. Bakit pa na? Hey! Jo, ilingan ako na Jo, so ano mag-out mo niyan, Jo? Ano mo na? Space. Parang ano to? Ito yung mga Pero nani o, surang ka ng warak. Di pa mo. Ikaw ito, yan o, warak mo lang. Dati mo sabi ko na rin, manadala ng mga nagpupo. Pero kan natin yung sukawat ang ino. Yung para ano mo na. Happy Mother's Day Father. and my father. Away ba ito? Sinang, nagsasama sa duwa, si ano, yung table. Yung Mabalik ko rin naman, yung ano. isi daw. Eh, okay, nag-ibig. Pag nangalaw ko sa nandun ko. Okay, sawa. Open mouth. Okay, sawa tayo. Ako doon na ay na. Yan yung gumagatan mo din na. Man, gawin ko na ko. Ano ka mo? Yung vlog ko pa giveaway. Nakukulat sa pangit. Hindi mo. Sabi na nasulat na. Mana usang ko yung sudah mo yun. Pili ko ito ito. Pili ko. Ako magbuwa. Bawal. Ano yan? Tapos dahil maaga na mo i-translate. Iyo ba sa i-translate mo? Salat mo, maging na-secret. Dahil na, malas ko. Arnold. So, sige.
So, kapalit ba ako niya? So, Ay, iyo, magkabigaan. iba kung magagaan sa taas. Ito yung Vincent. Play out. Pag natatakbo ba ba? Hindi na i-snap. Mamaya pa, no, may sabon siya. May sabon? Ano? Extra pala yung sabon. Dahil may sabon sa, may tubig pa. Iyo, may tubig. Natatakbo yung mga kapatid. Dahil naman, hindi magpapalito. Nabuto ko lang pag-prevent yan sa ano. So, Arinola, nagpapatuloy. Hindi ko yung pag mais ba, Arinola, dahil nakakasyo. Ubuto ko sa kwarto. Hindi ko siya lumamaisa. Ako na, nag-iingal ako nung sa ano. Tapos may nakasunod. Sa ilo. Iyo. Tapos may puro na. Yung balak na, paano? Nada. Yung paano na. Mata. Patangan na yun. Patangan. Nada. Patangan na yun. Patangan. Balok na nagpuro na. Nada, nagkasunog ka naman. Oo. Dati kan grade. Wala pa ako. Medyo dumakama. Kahit Sunday, Saturday. Minsan, ipapakatulog. Ipapakatulog. Oo, hindi ako isa. Ready ka na. Ano mo? Lubong. Ready ka na ito sa tubig. Wala iba. Wala na ako. Ito mga tao. May basta. Hindi naman maling kumulong. Na. Barbecue. Na. Ang bata ko na ano. Wala pagkuhaan mo. Pwede sa may Sa Gmail na lang. Kunwari, ikaw dati na ikaw. Wait lang. Wait lang.
Hindi. Huwag mo na ako saglit. Sama talaga ng ulo ko. Anong oras na ba? Ang mga cellphone mo? On ako ng 6. Tulog mo na ako sa ng ulo ko. Huwag kang umaala ah. Wala kang permiso. Ayos ka na. Magal, dali. Na. Wait lang. Bye-bye. Mamaya na lang 6. Tulog mo na ako. Bye-bye. Computer, pagkatapos matutulog. Ito na. Ano kung gagawin mo pagkatapos computer, matutulog ulit. Out na sa 4 hours. Yan na. Sa Facebook, masala ko yan. Ano yun? Ano pa? Yan ko na lang.
Lumba dito. Hindi na yan. Oo. Aduana.
Yan, March po ba ganyan? Kaya ito mga holiday na channel. Boy, wali ba yun? So, nakikiyari din po. Babae. Basta, okay lang sa ano, sa port. Mga kapiliyaw. Sa ano? Basta ka lang. Ano mangyayari sa video mo? Gigi mo. Video mo. Paninayip ka. Baka manahal ka niya sa kawan ni dati. Ah, Joey. Ay, madali man lang ito. Mga 60 seconds lang. Ayun, madali. Mga 60 seconds. Tapos na. Start. Now. 1, 2, Mga 2 minutes pa lang. 2 minutes. Madali yun. pero madali. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21,
Sa'yo mo, pera na. 3 minutes. Pera. 1 minute po. Yung ano, basta sa'yo mo, pera eh. 2 minutes. Sakto. Wow. Ako matulog. Ande. O ano. Pera. Yeah. Next. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 11, 12, 13, 14, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, oh, yun na, tapos ka na. After ito sa Kung sabi ka dyan, throw pag way ito. morning mo pala. I wanna be forever young. Basta yung muna ito. Si Joseph. O, chansin mo muna. Sige tayo. TikTok horror. Hindi rin ako. Basta TikTok horror. Yeah. Ano ba? TikTok horror. Sige lang sa Alam mo dyan ang pinakamasira ko. Ano yun, electric lang? Oo. Tunay? Butik niya ako. Oo. Yung ano yun, okay? Tapos tunay. Ano, nag-ibo na campaign. Ano yan? Kiss. Tapos sa putay sa bibo. Tapos may kiss sa laong. Ako di ba ba kayo rin sa akin? Hindi ako dyan. Pero, kung makakal sa mga yan. Kasi yung kanya, Pero tayo mga pwede na po kami. Nakikip. Wow. basta TikTok horror. I wanna be forever young. Ang mga buwan. Dali ako sa TikTok horror. Ba? Ah, TikTok horror. parang mga TikTok. Basta dyan ko na. Yeah. I wanna be forever young. Tapos ano na ito? I wanna be Ano to na forever i-receive? Kentucky Fried Chicken. You agad. Go, TikTok horror. Feeling nga ni, anong gabi yan? Eh, baga, Horror queen. queen. I wanna be forever young. Kung ito na, hindi ka na kumakas sa ipapakot. Ay, bako, biyang kayo, biyang ka mag, biyang ka. TikTok biyang. Wow, gusto mo makaka-board. TikTok, What's this? TikTok biyang. Ayan. Wala. Biyang ka marunong kakak. Ha? Biyang ka marunong palang kakak. Mahal pala ka? Ayaw to, wala ka. Ano ka?
Iya, itapos. Ali. Kung huli sa lang pinangalit niya ako, kung ano nga nito, so, our father, Pwede. Pwede. no, abuse. Naligtas nila sa ano, sa harang nila, sa nagnakaw na. Kasi ano ako, Mo niyo. Ay, like ko aram mo ni Gets nagnakaw. Tapos so, nagligtas sa harang nila. Like, rocksteady. No rin daw. tapos, 60. Pero gusto ba ka nagigibot siya nung na ano siya? Nagil pa. Ah? Sabi ko na gusto. Raymond, malibong ko yung nag-tune ko. Ay, yung tema kami nagbibigay sa kanila. Ito gamat ng spot. Pero ko lang ba yung version? Kapag pati ako pag-jimot ng version, ano ko gusto gawin? Tingnan mo yung video. Lem kami. Pero, Siya mga kasi lang Sorry. Kunyan? Alaw kita ka. Di kaya makalaw. Di ka. Yung ang galang. Yung ayaw makalaw. Championship yan. Bapa. Ay, yun na yun. Wow. Yan na yun. Wow, so city. Mali mo dyan si ano, libro mo si bago nakakawit mo siya, na-explain niya kayo. Lord mo siya, log po pati. Uy! Akin po siya din. Marang tama. Sige, ito, babot mo. Ito. Bong kanti. People. Oh, ito. Ano na ako yan? Maus na ako. Ano? Ha? Tus. Eh, may ano na ako. Hindi kayo makawas. Ang doon. Kailangan niyo. Hindi pala. Hindi ko ako. Kung papan, bumba. Hoy, ako lang. Sana. Sabon. Dos. Wala mo naka-reach, hindi naka-reach. Uy, ano po na po? Nahulog yun. Time ka din di Jared. Ulit yun. Time ka din. Jerry, sorry, sorry. Sa'yo mo yan. Wala. Very gusto. Ay, sabi mo kuya sa ipag-sabi. Logo mo yun.
Bakul na parang nasip ko. Bakul eh. Let's stay. Steve Nash? Introducing two plants. Alam mo, mas masarap pag may naging masarap na yung wala. Ay, nakakakain. Antok. Exhibition. Ganun. Pero kahit pa mo siguro pa ano, inot na ang inot mo yun. Kahit pa mo, may install sa Dropbox. Ano mo, ano yan ako yun? Ganun na nga. Home team. Pag home team sa iyo, ang magandang ako ay versus creative. Ano ko na sumura pa na lang ano kung matibay mo yan natin? Ang dito kung Explain ba natin? Huli. Anong pinakawala yan? Pistons pala. Nasa iba pang pistons. Tapos rockets, spurs, yung pinaka. Video ko lang gusto ko. Tapos, Joseph. Wala, di sulat na to. Kapon? Kamal mo lang. Okay. Kaya yun ano page ko, inalis ko naman ito, hindi ko. So, ano, 77. O, yun, so, kung ito yun. Ay, paano, ang training. At, Jamal Moray, Cross. Parang na siya, Plus, Galoki, Dayman, Ika mo. Hindi ka makaarap sa inyo. Hindi ka man sa yun. Pwede na. Ay, ano ka no?
nakatrabaho. Si Ricky Shane. Ano ba ito? Texturan mo kasi Jesus. Makakawa. YouTube ba na yan? Kamalibot-libot kasi. Best shooter dyan. Ano yun? Ronaldo. Best. Di ba mo? Ano masyado? Baka pa sa mga mundo ko. Si Messi na, tapos gado. To. O, ikuha na. Tapos binigay pa. Si JP, Gary Payton. Ako ni mga sa Okay. Hindi mo na may kawan. Ako pa rin singko. Hindi. Ako siguro si May katabag na kaya, sir. Ikaw na lang ay. Nagilig siya sa YouTube din, yung mga Hindi ko man aram. Yan o. Bakit ka mga tol? May ano ka, pero na followers mo sa H. Kaya mag-revert ako. Sa amin katabag ako. Eh, follow dyan. Iyo, followers, subscribers. Subscribe rin, nakawala pa doon. Iyo, subscriber na. Subscribe ko na ano, 1 million. Kasi mga subscribe. Mga mo. Marami na kaduna. Video ko na lang. Kaya gusto mo. Ako ko may ano, easy pa. Pag nag-revert ka, ano, may ano ka na, ano lang. Tema, mabaan ka. Ang wala mo sa YouTube. Para ano ka lang. Kaya na, piso ka sa lang. Kaso may paano yung pinaka-audio video. Itong camera. Itong camera dito. Tapos may piso. Bago makabakal na ano. Kaya kayo mo nito. Yun na, tapos yung Ready ko pantika. po. Tapos Ito, di ko gamit mo yan, mga ano yan, yan. yeah. Tapos paano patong ba kayo na susunod ko tapos maluluwa. Tapos magtawag niya na petrofate, mantika. Sunod mo lang ini. Yan siya. Hindi ko ako na itong pinakaw dyan. Hindi, ikaw, ikaw. Hindi naman dati dito. Ikaw, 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 Mali daw. ano ba ano nito? Yun na. Gusto mo kaya pa ninja? Online lang mo. Wala mo pa ano dyan. Ano? Mga card na nagdala.
Ay, yun. Yun nga niya. Ano ang napagayon naman natin? May NBA at birthday. Basta ko ingat kayo na may NBA. Kung may nag-aaral ka sa video. Nagiging ko ba yun? Kita yun. Hindi na ako pira. Ay, maalog ka. Araw. Dali ko na makahawag to. Hindi na ba lagi ito? Araw. Buwan bilang ang beach. Wala. 250 nga. Puno mo ba kayo? Japan dapat ma-verify. Ay, siguro po. Okay. Spirit message. Ano ka? Butok mo ako. Alam mo na kung paano magkakaroon. Yesterday. Alam ko, kasi pagod ka daw, o ba na ko, alam kita ko sa bahay, sa kanda, sa mga pirang kanda sa dito. Ay, mulupad mo. Diba pala, Nakapaligid na karubok siya. kita tanya natin, sa group niya, ginawa na. Sa kanya. Tambakan mo sa kasi yung gumawa ng tambakan mo. Eh, kung inilat mo binakan. Basta kung ang ganda sa'yo na, Dahil ako nga yung mahal yung ano kaya ang hirap. ay ko naman ang siya talaga. Ano lang ba ang video? Sa picture, Wala ka. ay naman ang siya talaga. Sabi ko kasi kung check ko na picture niya,
Dahil man sa area ka. Dahil sa Paano na niya eh. Hindi, nawaran na ata. Ano, Pwede ka message? Ay, mag-apply ka lang. Ano ang message? kaya yung mga trade. Camera, pili. Kasi isla, Pag nagtuod ka, dahil na. ano matitrade mo page? Ano yung sa'yo? Datin mo, Pero yung nagawa yung mga video ko. dahil ang may Ang mga pro mo ba nag-account din? Ay, hindi ko na bago, RP message. Ibig mo niya, ano, ang bago, nagdida ko. Ako yung magagawa ko. ang iba baga, si Mr. baga, kaya baga, hindi ako nagpapagala. Dahil nasa switch pa rin na, Ako nagsisilbi siya. na ano, Sa TikTok mo nga, kasi nagpapalo sa niya. dahil siya nagsisilbi. Messenger, mas kasi so, nag-viral rin. Tapos na ano, tapos na mga YouTube pa lang sa Facebook. Hindi sila nagre-reama. Ay, kaya dyan pinaka-search. Lumax mo na kunya. Man na lang po ba? Hindi daw yan, gano'n ko. Hindi daw walang kano, sa tawag ko ba? Hindi mo na ako nagkakami. Tapos na may kaya. Titarit mo na sa naga eh. Sa, Siya mo sa ano, yung
maluyo kayo ng pala. Madali mo pala sa H. Hindi mo na ikaw makikinig sa H. Bakit yung mga tol? Next game mo tayo. Sabi nga, Alam mo ka din. siguro mo dito, kung green mo na. Kung kaya nag-eto ako yun, Ito sa reklase. hindi siya sa sopa mo silang. Parang tao pa dito mo ito siya. Yung, May sasi sa sopa. ako yan, sutaw eh, just nyo. Sino si Kuya Day? Nagamit niya. Umano niya na binubuno. Sira ka man, Day. Nagagawin ka pa po ba siya? Dito. Saan ka gagawa? Dito. Sa cellphone? Dito computer. Sige ako na ako. Balik ka na lang sa gagawa. Bibigay ka ng picture. What am I? Ay, pinabas na siya na. Usawa. Usawa, nag-ibig sa usawa. Tapos may abukado sa usawa na bibigay. Pwede ko ito ako siya ng ilaw. Kumain nito siro. Yan lang, hindi ko pa kaya ko. Ito, iyan tigay mo shoot stick. Ito lang yung kaya ko. Hindi kaya ko muna ibang mga pinag-ito. Usawa. Hindi mo naman siya. No. Usawa. Ito pala mo.
Oo, sige na. Ito na eh. Kaya ba magpapapon ka ka? Hindi niya mag-account din. Ika ka. Hindi niya mag-account out. Ika ka sa ano, showbiz. Oo, tapos dalawa niya. Ano naman? Minsan may kasal, may kaano na eh. Minsan, tutukurin niya talaga ito. Ikakat niya mga talaga. Ito. Tingnan natin ako sa iba. Gag. Ako na naman ay kulang na na. Kailangan ko na si Shikyu. Kaya na si Kadabang mo si nagpukulot ba yan na di? Gusto ko kasi ng mga ganito. Napagulit ko. Kasi yan, mami. Iya kasi sa ko rin yun. May ilo ko. Buti na. Kala iyang no. Iya, betul. Dari kan mau katakan sa Ayun. Yung mga giro, pinuming na lapos so ano. Ano to sa spring. Hindi naman ito po. Tapos na kaya sa kawat ng junior pati ni ano? Hindi. mga ginagawa na. Oh. Gawilog, walog ka. Hindi. Arpa na po. Mas ilo ka, din daw ka ground. Iya. Iya ko sa daw.
Saan naman po rin yung pag-ilaw na Pero ang beauty, ang beauty. Kasi ba gusto ko sa paalam. McDonald's? Avocado. Gatas na yun. Crab. Gatas. Masukal. Kaya ano? Gatas na.
Hindi ka magpapalagay. Hindi pa. Wala lang yan. Sisili sa sisili. Sa malaban, paano sa Amerikang kabat? Saya zero. Diver, diver, Yan tama na. Tama na kakaon yan na yun. Wala, hindi. Ano to, ini? Ano na lang? Ayun yun. Sige na. Sayang ko na yan. Hindi na, liburan mo. Hindi mo pa. Nagkatawa mo. Ano mo mo daw? Ala. Ako ayun yung si ano, si Carmen. Tapos nagsasalamin niya si Carmen. Baka nakakita ka rin. Doon at Carmen. Sinagkanta siya. Nain. Chan. Kuya no. Yan. Alat daw ko kumita. Mata daw. Ikaw nga pa, dahil mo na daw. Papaarap ka pa na natagawin ko namin. Oh, pag nagtanong na, natulog kayo. Makakalik na sa lang kasi. Sige. Naan mo na kayo. Hindi, kaya magdudot na tayo sa isang. Yang.
Sige. Oh, sunod naman yung si Carlo. Ako naman gumano. Ako ang sunod kay Carlo, no? Ako kay Akar, ako mo kay Carlo. So, ako man, ako naman. Ako naman. Tapos na. Si Carlo. Tapos na, lagi. Kaya ulit sila. Bakal nih, bangku, kotsi, maminya, bakal itu. Jadi, aku dibaca dari tulis. Hah? Hah? Tulis. Lapit-lapit. Uy, si Carlin, bagay ko ito yan mo. Si Carlin, bagay yan. At may Carlin. Pero, wala pa yung di Carlin mag-aral niya. Ano ba siya nagsigang? Matapos na lamang. Next naman yun. Ayun yun. Tapos na iyan. Ikaw naman. I like it. How are you? Like it. You yourself.
Kuya naman oh. Ang piso mo, ako lang. Ano po po? Nakawat kita kainan. Nakawat pagkain. Sa Facebook Live. Ano daw ini? Kuya, nagsunod kayo. Bakit mag-isip tayo? Para sa ay,
Open sa 3.
Bubuhay ko to, nandito to.
sabi mo, madalas lang. Doon pa naman ako sa mga ano to, no? Kawan ka na. Okay, sir.
Baka nandiyan sila. Walang piso pa ako dyan. Dahil ako malalaki.
So, mabok ang labi. Dato ka ba ito, boy? Hindi ka na nakawan. Di ba, ma? Okay, yan. Nabasag man. Ay, ano ka, babe? Bakit na eh? Ano daw? Ako daw. Sige na, inat mo ko na sa taas. Picture mo na ba? Mali, dito naman. Ano ka kami ginagawa, babe? Dito. Yan naman ako. Ay, Bigyan mo ko kwento. Di ba, matlay ba? Ako ba ang password? ano kayo may daw? Ba? Naman ka! Ito, magpapasok. Ikaw nila. Ito. Ay, masaray. Kayo. Balitado yan. Yan, mga pin. Oo, talaga. Huwag ka na yung makunting niya. Pero kung... Sige daw, ano daw? Gano mo? Gano mo? Hindi naman. Sumulit. Hindi ko na. Tama, Pag di kami nakauli, di ba? Hindi. Yun.
Pagkalo mo. Kaya siya. Uy, sorry ba siya pwede? Ayan. Ingatan ko lang ang pagko. Pagsilatan mo din mga hindi. Ano? Wala lang. Ay, wala. Timpang ko ba din? Ha? Timpang ko ba din? Hindi naman ko alam kung nawala. Ako, natin.
Ako pa matulog ko sila sa baba. Napagbaso naman. Yan. Wala. Hindi ako pagbaso. Hindi ako makatulog si... Pwes ka na sa ibang? Baba. Yung wala mo sa kuya mo, Zek? Wala mo sa ibang? Out sa 3. Sira. Pagto. Ako, masama na ako. Ako, masama ako sa kabit sa... Ba't magkaba? Ano yung ibigay mo? Alas ka. Paano mo yun? Naman. Makabutan na rin. Gusto ko. Hindi na mapapagpula. Ay, sa Ikaw na. Wala naman. Nilulong ko. May hiling. Ay, naman mo. Kasi na live mo. Hindi ako. Hindi ka na mag-upin. Hindi ako mag-upin. Tanda ko. Tapos. Hindi ako. Sige na, umalas na. Dawit pala niling. Hindi magmukha na sila. Mali ko po na dito. Oo. Kasi kung sila yung nakasama sa gamit. Ito, baga. Oo. Hindi mo na pagkasal. Madangaw. Hindi mo naman kasi malakas girl. Yan na. Hindi na ako. Hindi na ako fit. Yung ka na nga. Ano ba? Lakad ko masangan. Hindi ko Ay, yung book. Yung book.
Open sa 3. Uy, kung mo rin si Lucia. Bawa. At least nakatanda mo yung game daw. Nagkarap ako mo, Toy. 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 Nagkarap ako mo maluto. Ha? Maluto, nagkarap ako mo maluto. Okay. Kapag yan, ito naman. Hindi mo kumakain. Ito, pipilas na sulong. Ano mo, bigyan yung grupo at least ng pag-flight sa mundo. Hoy, ano mo, bigyan yung mga ganyan sa mundo. Siguro yan sabi sa mga. Ano mo, wala na lang. Kaya kasi may perspective. Pero makatuloy na. Wala yan talaga. Hanggang pala ka, ano? Hanggang pala ka. Kaya na, nabubang mo dyan. Ang tayo, Vittorio, Yarayo. Kami mo sa naiba na ka school. Kung masyado ako, Kung puro mo sa school nito, tig ano kami, tig duwa kami.
ano to, sito pisarong pritero. Ikaw man yan, donate man. Yung, kaya. May seafood pa, may saro pa man kami. Kami pinag-disco nito. Ay. Baka kayo, Tol. Manis ang ating nabubuhay. Andrin, ikot sa mudaan. Dali na. Sabi, ano ka? Free na po, free na. Dali na. Basta ako magpapit. O, sa Andrin.
Masa? Interior legal ka karaton. Sabi ko, Ha? delivery ka sa to. Lechon, pulo na
ng baboy, nutritionan. Yung Tagalog ng nutritionan. Nalilindi ka pa sa mga ito. Nalilindi ka pa. Ha? Mata? Uy. Hindi ko ilagda sa gilid ng ito. May 20 ko pa. Ha? May 20 ko pa ako. Hindi ko ilagda sa gilid. Hindi. Pinapos ko sa Diretso ka nga yun. Diretso ko na yun. Ito ka. Ano ba sabi ko na ko yung nakasunod ako? Ayun lang, may naman. Hindi ko bago ka rin doon. Sino ba po tayo? Mali ko. Mali ko. Hindi ako patakit. Kasi Hoy, nagkasama. bakit sabi akong ano, Sabi mo baga, ikamadara. Sabi mo, ako na makakasunod sa'yo. Ako mo baga,
Nagulok ako. Abay, nandun. Para sobrang ay kulang, dua. Ayun lang.
Hindi lang yan talaga. Brother.
Yung po na pala dito, yung ano sa ilang ito, naka-Thursday, pinapanood ko kayo yung nalago ko.